Walang maliliit na kalokohan o malalaking kalokohan. May cheater. Yun po yung point sa Ebanghelyo. Eh. Kung hindi ka tapat sa maliliit, nasisirang yung pakatao. Kaya ingatan po yung maliit na usually minamaliit lang. Sinasabi natin ay wala lang yan eh. Ang hindi tapat sa maliliit na bagay, ay hindi tapat sa malalaking bagay. Alam ng Diyos at alam ding ng Diablo na para tayo ay pabagsakin ay hindi pwedeng gawin ng malalaking kasalanan. Ang gagawin lang niya, yung mga wala lang, yung mga malilit na bagay kasi doon tayo mahulog. Mahulog ang ating loob sa mga bagay na parang hindi masama sa umpisa. Pag nakatikim ka, lumalaki yan hanggang balang araw, magiging masama. Dahil pag hindi nga pinakatiwalaan sa maliliit na bagay, hindi pakakatiwalaan sa malaki. Sa simpleng salita, pag cheater ka, cheater, period. Kung hindi ka tapat sa maliliit na bagay, huwag mong pangarapin na bibigyan ka ng Diyos ng biyaya ng kalusugan. Kung hindi katapat sa malilit na bagay, hindi ipakakaloob ng Panginoon ang malalaking bagay. Yan po yung mensahe ng Ebanghelyo ngayon. Fidelity creates trust. Sa Diyos at sa tao. Sa Diyos at sa tao. Sa jowa mo, sa parents mo, sa Panginoon mo, fidelity creates trust. Pag nakita ang iyong katapatan, lalaki ang tiwala. Infidelity creates doubt. Pangmandaraya ka, walang magtitiwala. Kaya sabi ng Panginoon, kung hindi pa ang sa material na bagay, paanong ibibigay na mas importante pa? Sana matuto tayo itong simplicity ng Ebanghelyo na huwag nating maliitin ang mga bagay na tilang maliit but may kakayahan sirain ang buhay natin. Usually, we focus sa mga malalaki. Ang tawag po sa lingwahe ng simbahan, mortal sin, venial sin. Yung venial sin, maliit lang yan. White lies, konti nagmumura, medyo nagalit, yung mga mga simpleng bagay niyan. Ang sinasabi ng Ebanghelyo ngayon, hindi lang itong mga bigating ang nakakasira sa ating ito mama, mga pipitsugin, nakakasira din sa atin. Usually, doon nagsimulam paninira ng tiwala sa maliliit na bagay. So today, let us ask the Lord to help us na maging tapat tayo sa trabaho, sa love life, sa Panginoon, sa pamilya, sa kalusugan, sa lahat ng bagay na nagre-require po ng ating katapatan, naway maging tapat tayo sa maliliit na bagay, na fully nagtitiwala na kapag tapat tayo sa maliliit na bagay, bibigyan ng Diyos ng talagang mahalagas para sa atin. Kanyang po ang Diyos, when nakita niya na ikaw ay pakakatiwalaan, pakakatiwalaan ka ng malaki.